Hindi kami surpasan eh. Baka may hinahanap kayong pesa mga boss. Gawin nyo lang ako, hanapan ko kayo. Kung gusto nyo may mga old model dyan, sigurado sa mga Maldan. Pag old model ang sasakyan nyo, hindi nyo na mahanap doon. So, nandito, katayan to. Pili-kila. Maldan kasi hinahanap namin pesa, wala. Kahit saan kami pumunta sa bilihan ng mga pesa ng sasakyan. Dito kami ngayon sa surplasan. Meron dito yung nahanap namin. Dito mga old model. Kahit mga 1990, 1991 model lang dito. Kung may kailangan kayong pesa, tingin nyo lang ako guys. Pang gasolina lang, pang merienda.